sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Alam mo yung background music, hindi pa ako sanay sa kanya eh. Ang naisip ko parang lolang Parang nagluluto. it brings back, memories, childhood. Parang nagluluto ng binatog. Ganon ka-specific. Gumagawa ng binatog at saka nilupa. Pinapakinggan ko to, parang nostalgic siya Oo, eh. nostalgic yung niya eh. Yung datingan eh. Anyways. Dear Nicole and Diego, itago nyo na lang po ako sa pangalang Pia, isa sa mga listeners po ninyo dito sa Binondo. Opo, Chinese po ako at may business ang pamilya namin dito. Hindi ko na lang sasabihin kung ano para hindi po ako mabuko. Ay? Kaibigan friend natin. Oo, pero parang gusto ko ng friend agad. Ano mang negosyo yan? Meron tayong mga dyan kakilala dyan sa Binondo, ang Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Nandyan sa Manila. Nakapunta ka doon, di ba? Nung kumuha ka ng sing-sing. Anyways, yung mga tauhan po kasi namin dito, nakatutok kasi sa inyo. Hinahayaan na lang po namin kahit malakas yung radyo kapag oras ng trabaho kasi parang mas sinisipag po sila kapag nasa background kayo. Ay, thank you naman. Salamat. Anyways, naisipan ko pong sumulat sa inyo kasi may problema po ako. Gaya po na nabanggit ko, traditional Chinese po ang pamilya namin. Bata pa po ako, ipinagkasundo na ako sa anak na lalaki ng isa sa mga kasosyo ng tatay ko sa negosyo. Pareho naman po naming ayaw nung mapangasawa ang isa't isa. At sabi namin, hindi namin susundin ang parents namin. Pagdating ng panahon, ipaglalaban namin kung sino talaga ang gusto namin pakasalan. Nicole and Diego, nahanap ko na yung gusto kong pakasalan. Kaya lang, isa siya sa mga trabahador namin. Oo, mahirap lang sila pero mabuting tao siya. Nagsisikap din siya para makaahon sa hirap. Katiwala namin siya sa negosyo. Hindi ko nga lang maalala kung paano nagsimula. Nagulat na lang ako na hinahanap-hanap ko na siya. Nagagwapuhan ako sa kanya, gusto ko yung amoy ng pabango niya kapag nagkakadikit kami. At palihim din siyang nanligaw at sinagot ko naman. Sabi nga nila walang lihim na hindi nabubunyag. Nahuli kami ng mga magulang ko at dali-dali siyang pinalayas sa trabaho. Pinagbawalan ako makipagkita sa kanya at ang sakit kasi dahil lang sa mahirap sila at Pilipino siya, hindi na kami pwede. Estado sa buhay at lahi lang ba talaga ang sukatan para malaman kung pwede kaming magmahalan? Ano po kaya ang gagawin ko sa sitwasyon ko at ayoko naman pong magdusa habang buhay sa piling ng lalaking hindi ko naman mahal. Ang inyong tagapakinig, Pia. Ang pag-ibig ay sadyang Malalaman mo talagang edad ng tao depende sa unang background music na gusto na tinype niya. Malalaman mo talaga. Alam na talaga. Sino yan? Sabi siguro ng mga bata, mga Gen Z tsaka Gen Alpha. Ang dami naman. Sino yan? Anong kanta yan? Parang si Princess. Isipin mo, hindi niya kilala si Celine Dion. Yun nga, talagang, alam mo, ang tinitingnan ko doon yung mukha, hindi ikaw. Si Princess, talagang pinag-aaralan ko yung mukha. Talagang, hindi ko alam, parang stress siya. Na, correct. Ano ba tong nanay ko? Kaya nga kagabi kasi nag-video ako, kumakanta ako ng kanta ni Celine Dion. Nagkataon, nandun si Princess. Yung itsura niya talaga sa likod, parang, ano yan? Parang pil na pil mo naman. Tapos pagkatapos sabi ko sa kanya, babe, do you know Celine Dion? Who's that? Oh my gosh! Bakit? Saka, kita ko talaga yung pagsakit ng ulo, yung gumanon talaga. Pinindot niya yung ugat. Nagka-ugat siya! Nagka-migraine kahit bata!
Nakakaloka. So anyways, maging sino ka man ang Oo. tugtugan ni Diego Bandido Ayan. for today. Oo, Yan. mga ano to, mga Robin Padilla, Yan, tsaka Dina Morales. yan, di ba? Kung naabutan mo yung pelikulang yan, malamang masakit Oo. na rin ang mga, may frozen shoulder ka na din. Si Tin Rivera nga, uma-approve. So, ibig Oo. sabihin, alam niya eh. Alam mo, kasi alam Oo. ng nanay mo. Oo. Oo, di ba? Dahil exposed ka sa nanay mo, nakilala Oo. si, ang lab team ni Robin Padilla. At, yan. Ayan. At yung pelikulang Maging Sino Ka Man, Oo. kasi naman, apakagwapo naman ni Robin. Ay, oo. Kahit naman bandidong bandido, alam mo yun, parang kung gano'n Ay, naman kumakain kagwapo. ng bubblegum. Eh, di ba? Kahit Ano gano'n. ang pangalan ni Bina Morales doon? Nakalimutan ko na, Jex, Oo. di ba? Oo. Bata pa kasi din tayo nun eh. Oo. Anyways, so parang ganun yung datingan nitong si Pia, maging sino ka man, Oo. 'di ba? So ipinaglalaban. Ang tanong ko, anong edad mo na ba, Pia? Yan. Sometimes kasi when we're too young, hindi natin masyadong naiisip yung yung nai-inlove lang tayo sa konsepto ng pag-ibig. Yes. Gwapo siya, ganyan. Hindi tayo tama. nagiging practical, Oo. ganon. So, wala lang. Kaya lang gusto ko lang tanungin Oo. kung ano yung edad. Kasi Pero, it matters eh, sa edad mo eh. correct eh. Kasi kung bata ka pa, Oo. hindi pa, Normal lang siya. oo, hindi pa yan yun. Oo. Nai-inlove ka lang sa konseptong ang gwapo niya. Baka kasi, wala lang hindi ko naman kinakampihan yung mga magulang mo kasi ako sa totoo lang, hindi ko talaga maintindihan yung konsepto ng fixed marriage eh. Oo. Hindi ko siya mawari. Na hanggang ngayon sa mundo ng AI, 'di ba? Sa mundo ng AI na may ganun pa rin May talaga. mga traditional pa rin Meron din pa rin talaga, Oo. 'di ba? AI na nga yung mundo, 'di ba? Correct. Yung Jollibee nga may Oo. robot na, 'di Pero ba? pero madami din naman na mga halimbawa, mga fully blooded na Chinese na talagang hindi na rin din sinusunod yung Oo, yung na mga nag-evolve na rin. correct, din. nag-evolve. Oo. So for your family na sobrang traditional, I Oo. guess hindi pa din talaga, Oo. diba? So hindi ko alam yung hindi ko alam yung kung papaano yun kapag ka sinuway mo, Oo. wala kasi kapag ka sinuway mo tapos wala ka ng mana dyan sa negosyo sa Binondo, hindi ka namin friend. Charot! Balik! Oo. Ayaw ka na pala namin i-BFF. Charot! Pero kung may Oo. mana ka pa rin yan, pengin siopaw. Penge, Siopaw, siomay, ano pa, hopya, kikiam. yan, lahat ng dimsum. Hindi ko alam yung magiging effect. Kaya lang, Aha. ako kasi iba pa rin kasi talaga kapag ka may basbas ng magulang yung Yes. karelasyon mo. Tama. Hindi siya mabigat, hindi siya parang free-flowing, wala kang walang extra baggage. Oh, But tama. that's me, I mean, hindi ko rin alam yun sa'yo. Pero yung dun sa trabahador, baka naman hindi pa yan yun. Yeah. Alam mo yun, Possible. Oh. posibleng hindi. Kaya nga tinanong ko yung edad eh. May factor kasi yung kapag kabata ka pa kasi. Correct. Tas nai-inlove ka kagad sa gwapo. I know this kasi ang dami ko pong binuhay ng mga lalaki ng bata ko. Or baka dahil Oo. yung exposure lang ni Sa ni kanya, Pia, sa yun kanya din. lang. Correct. Diba? Kasi usually yung sa mga nakikita natin mga Chinese, talagang business-oriented talaga sila kung ano yung negosyo nila. Diyan lang talaga sila. Yes. So, hindi kaya- halos hindi nakakalabas. Correct. Baka ganon. Walang social life. Yan, 'di ba? So kaya sabi mo nga, 'di ba, hindi mo alam kung kailan nag-umpisa. Mhm. Pero may fondness ka sa kanya ever Oo. since. Maaari kasing nakita mo kung gaano siya kasipag. Oo. Or Diba? pinakitaan ka lang ng in-acknowledge ka lang. Hi, Oo, ma'am. ganyan. Ma'am. Araw-araw kang binabate, Oo, ayan. 'di ba? Yung bang mga ganon. Oo. Di sa kumukontra ha na dahil mahirap, hindi eh. Talagang ako naniniwala ako na ang kapalaran ng isang tao maaaring magbago talaga. Kaya Yeah. hindi mo pwedeng api-apihin yung kaklase mo ngayon. Kasi baka mamaya pagdating ng panahon, diyan ka magtatrabaho sa kumpanya niya. Tama. 'Di ba? Huwag mong binubuli yan. Oo. Mamaya next, makalipas ang isang dekada, boss mo na yan, 'di ba? Hindi mo talaga masasabi. So hindi na ito yung sa totoo lang naman, wag naman din tayong hindi magmamahal ng mahirap. Ako, para sa akin, ang importante talaga yung puso at saka yung dedikasyon. Yeah. Kapag ka alam mo naman masipag, may pangarap yan eh. Aha. Talagang sadyang at that time, Aha. hindi lang talaga siya yung kasing yaman ng pamilya mo, ganon. So, pwede pa rin naman talagang bigyan ng pagkakataon yung Ayan. mga mas mababa ang estado sa buhay. Ang sinasabi lang namin ngayon, baka lang ka lang, parang, syempre ayaw mo lang ng Phoenix ka. Oo. So, kung sino yung unang makita na, di ba yung mga ganun ba, Oo. medyo may Correct. rebellious
part of you. Ayan, Ganun. posible Diba? yung mga ganung nararamdaman. Yan, kaya kung sino na lang yung parang nakakagaanan mo ng Or kalooban, nagbigay sa'yo ng atensyon. atensyon, Ayan. katulad nga ng sabi mo, Oo. nandun na tayo, 'di ba? So medyo nakakalungkot din naman din talaga sa mga ganung pagkakataon na nandyan ka sa sitwasyon na yan eh. Kaya nga sabi nga nila, you cannot have it all eh. Hindi Mayaman talaga. nga kayo, Correct. may negosyo kayo, pero eto naman ang sitwasyon nyo. yung sa love life naman ang Oo. problema. Totoo. Kaya, di ba, yan, uulitin na naman namin. Huwag tayong naiingit doon sa mga may negosyo. Oo. Di ba, buti pa siya may negosyo sa Oo. Binondo. Hindi mo alam Oo. yung pinagdadaanan Yan. nung babae. Matindi. If-fix marriage pala. Oo. May gusto pala na Ayan. iba. Basta masabi ko ra sa'yo, Pia, ha? Ano? Ano masasabi Alam mo? mo, yung magkura mo talaga, gusto ra mapaayos yung buhay. Tama. Okay? So, pagbigyan mo rin yung magkura mo, maray mo, pagdating ng panahon, ayan, medyo intindihan din nila, mabigyan rin ng chance sa iba. Tama, ako naniniwala. Na kahit liit kita, basta dami kliyente. Iba na. Ayos na. Ayan, yan. O yun. So, Oo. alam mo, ako din, pakinggan mo din yung magulang mo. Kung ito'y tradisyon na baka hindi mo rin naman binigyan ng chance Oh, na baka makilala din. pinangunahan mo Oo. rin din na hindi ako pwedeng diktahan. Correct. Diba? Nag-gets naman din natin. Oo. You are your own self. Oo. You are independent of your parents. Dadating talaga yung panahon na lilipad ka on your own. Diba? Oo. Pero binigyan mo ba muna ng pagkakataon? Kasi baka maraming mas magi-give up o masasacrifice, 'di ba? Hindi Ayan. ayun. Again, hindi ako masyadong agree sa konsepto ng fixed marriages kasi hindi ko kinalakihan yung kulturang 'yan, pero kung ito yung ginagawa ng pamilya ninyo, baka naman i-try mo lang kilalanin din muna or yung guy. Yung guy, oo. Ito namang guy na to, nagkakasundo naman din kayong dalawa, 'di ba? Oo, hindi rin. Hindi rin ka rin binigyan ng chance, 'di ba? Oo. Bakit, Pia? Hindi ka ba kamahal-mahal? Kamahal-mahal ka kamo. Ayan. Ganun. So, yun, medyo mahirap talaga. Hindi siya madali yung sitwasyon mo. Kasi, ang daming at stake eh. Pag Correct. sinuway mo, baka itakwil ka, Tama. mawalan ka ng ano. Ang question is, kung itatakwil ka ba, handa ka ba? Yan. Ready diba? ka ba? Willing ka bang... kasi may mga gumagawa ng Oo. ganun susuwayin talaga nila alang-alang sa pag-ibig. Oo. Handa ka nga ba? Ayan, Totoo yun. financially, handa Correct, ka ba? correct. Mentally. Is it practical? Oo, Oo. totoo. Nakapag-commute ka na ba? Oo. Baka mamaya hindi ka sanay na mag-commute. Ayan. Paano kung sabi nga ito, laging sinasabi to ng nanay ko 'di ba? Love flies out of the window when poverty sets in. Lagi niya sinasabi yan. Correct. Na ang pag-ibig, ang kagwapuhan, Ayan. yung inlaban mo, may mga lilipad na yung lahat Oo. kapag ka parehas na kayong gutom. Kalokohan yung love will keep us Correct. alive. Tayo naniniwala sa mga kantang yan, 'di ba? Oh, pero bago ka magdesisyon kung ganun man, alamin mo muna kung anong recipe ng siopaw. Yan! Para kung magtatayo ka ng sarili negosyo, kukotrahin mo iyong magulang, di ba? Siopaw ng ina mo. Siopaw ng ina mo! Tapos pag nagka-franchise, siopaw ng ina mo rin. Ganon. O, alamin mo muna yung mga pasikot-sikot ng business, di ba? Para hindi ka pulutin sa kangkungan, di ba? Yan, yun yung mga bagay-bagay na dapat mong i-consider. Willing ka ba? Baka naman din itong si Oo. Pia, may negosyo sila, pero it's not something that she wants. Oho. Ayan. Pwede din, di ba? Oo. Minsan din kasi pinipilit sa atin ng mga magulang natin di ba? Ba tayo natin, wala naman pala tayong minana sa magulang natin. Hindi pala tayo kasali, Jegs. Minsan, teka lang, bakit na-distract ako, Diego, ha? Mga 5 pansit na bilao na yung dumadaan sa harapan natin. Sino may birthday? Baka may ganap. Baka may parang kanina pa daan ang daan. Sino may birthday ngayon? Anyways, minsan kasi parang pinipilit natin gustuhin Oho. yung gusto ng mga magulang natin. Kahit sa totoo lang, hindi naman natin trip. Correct. 'Di ba? So baka may ganyan, malalim pa yung kay Pia Siguro at an early age, pinipressure na siya yung mag-handle ng negosyo. Yes. Hindi niya naman trip ang siopaw. Oo. Nag-assume lang kami kasi alas lang yung alam namin na Oo. dyan na negosyo dyan sa Binondo 'di ba? 'Di ba may mga ganon? Oo. Baka mas malalim pa. Ayan. Actually, ang ano ko nga dito talaga, kagayang ng sabi mo, Mama Nicole, di ba, na
Ako hindi rin ako ano doon sa Fixed fixed marriage marriages. kasi unang-una tayo nga ginawa tayo ni Lord, 'di ba, na may free will tayo eh. Tama. Na makapili. Oo. Pero again, yung balikan ko yung question is kung halimbawa susundin mo yung nararamdaman mo, ready ka ba? Handa ka ba? Yun na nga eh. Oo, emotionally, financially. Wala ka ng pang-add to cart. Oo. Although sinasabi naman natin, pwede namang yumaman yung trabahador mong jowa. Oo. Hindi naman natin sinasabing ito na ang katapusan Correct. niya at hanggang dito na lang ang kapalaran niya. Oo. Hindi. Pwede kayo mag-grow ng business basta alamin mo ang recipe ng Yung siopaw. Huwag kang aalis sa tahanang yan Oo. nang hindi mo alam ang recipe ng siopaw. Si Sir Robert Puwa pala ang may birthday. Alam mo, love na Ay. love ko yan si Sir Ay, oo, Robert si- Puwa. si Hindi Sir lang dahil, Robert pala. hindi lang dahil Oo. ano. Mabait yan, si Sir, sobra. Ang ating VP nga ba siya o SVP na ng finance? Oo. Apakagwapo pati yan. Ay, oo. Kung paano ko yan nakilala nung nag-uumpisa ako sa Love Radio, yung kung ano itsura niya, yun na, yung wala nagbago. Ay. Actually, feeling ko dito sa MBC, Pag si Sir Robert palagi lagi nakangiti, oo, pag dumadaan parang- dito. Kaya nga parang hindi nagagalit. Oo. Iba talaga pag may 5 bilao ng pansit eh. Sir Robert! Si Robert. Ano ba, yung dumaan po ba na bilao ng pansit, babalik po ba dito sa yan, sir. pabalik sa Love Radio o kami na po ang magkukusang pumunta dyan? Rekta na daw yung isang bilao sa office ko. Go! Bilaong may laman ha! Ayan. Clarify lang natin. Oo, baka bilao. Baka bilao lang. Pala. Ayan, 5 bilao sa Nicole. Oh, diba? Mabalik tayo sa'yo. Pia, alamin ang recipe ng isang bilao ng siopaw. Ilan ang kasyang dim sum sa isang Oo. bilao. Diba? Kaya mo ba? Ayan. Oo. Baka bata ka pa. Correct. Tsaka Oo. alam mo, may mga makikilala ka pa eh. Oo, tama. Meron pa eh. At tingin ko, para to be fair lang din bigyan mo rin ng chance yung gusto ng Magulang, parents mo. correct. Pero pag hindi talaga Oo. nag-work out, well, siguro. Pag may time ka pa na paghandaan. Tama. Diba? Diba? Wag Set up mo rin yung sariling empire. Correct. Empire ng shop. siopaw. At kapag lumaki na yan, Oh. kunin mo kaming endorser. Yan. Anong gusto mong gamitin namin? Oo. Chinese-Chinesean? O kinang-kinangan? Ano? yan, oo. Basta ha, Oo. kami unan mong endorser kapag ka Ayan. may empire na kayo ng Oo. siopaw. So, alam mo na, Pia. Dala mo kami ng siopaw. Di mo kasi sinabi ko ano negosyo mo eh. Ayan tuloy. Oo. Give it a chance. Give it a try. Huwag mo namang Oo. sabihin agad-agad na wali. Oo. 'Di ba? Sasawayin mo agad, 'di ba? Iba pa rin ako, na-experience ko kasi yan, Jegs, yung na-experience ko yung Pinagkasundo ka rin. Hindi naman. Na-experience ko yung may jowa akong gusto ng mga magulang ko. Ibig sabihin, alam nila. Aha. At na-experience ko rin yung jowa na hindi nila gusto. Kaya ang ending, lagi ako nagtatago. Aha. Ang ending, nagsisinungaling pa ako, Correct. yung mga ganyan. So, at saka mabigat siya eh. Oo, Yung may tama. jowa ka pero mabigat. Na hindi mo mailabas. Na hindi mo mailabas. Hindi ka naman kabit pero hindi mo siya mailabas. Diba? Tama. Hindi ka naman kabit pero hindi mo ma-declare sa mundo Oo. na jowa mo siya. Kasi nga, merong excess baggage at Aha. ayaw natin yun. Correct. Oh. Though alam naman natin ang intensyon naman ng mga magulang is laging Always for the best. for the best eh. Yun lang naman. Wala namang Oo. iba. Ayan. Gusto nila mapabuti ka. Correct. Oh. Ay, Uy, mahirap talaga. 1:39 na! Kung kumikinang na ulo, Diego Bandido. at akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!